Hello, what's up guys? Ayun na. Andito kami umuli sa San Julian, Malasiki. Sa to ni Bruno, yung asawa niya. Alright, tara, let's go. Sama niyo kami. Kilet, awa ka mo nga. Ganda. Ganda. Naka-play na yun. Sir, papatali ulit doon. Takan yung man. Bali-bali, ko lang nabok mo na ang markada. Nagikutan na. Meron pa yan? Kanya? Wala. Ha? Ash brown. Di ba nung una green brown na uncle? Ano yung mga pan? Amis na yan. Mas makulay yung babae ang kalay. Uncle. Mas makulay yung babae. Dark yan. Ba't nila mga kapatigas? Ha? Dapat yan hindi matigas sa ano, gitna. Ba't yan niya? Kaya kasi Bruno. Nakatawag na ako. Mga bigpot. What's up, guys? Sa TV. Pasok na pasok. Kakasya nung bini. Paul, may bigyan mo namin pala. Sir, global na sa akin. Patayo yan. Alright guys, lock and load. Yun, pasok na pasok. Alright. Yeah. San Julian, Malasiki, lock and load.